Hi guys, papunta naman tayo sa Carmona, Cavite. Naimbitahan tayo ni Sir Gab Ignacio, owner ng Mirror Shine Auto Detailing. Meron daw tayong i-feature na kotse. Surprise! Abangan nyo. Guys, samahan nyo ako. Let's go! Guys, malapit na tayo sa Mirror Shine. Located dito sa Macarya Business Park, tabi ng Walter Mart. Ayan. Okay. Let's go.
Nice.